oil, tapos yung mga food color. Tapos nalagyan ko na rin po ng suka. Ganda, no? Ang ganda. Kanyang pag-explode ay... Wow, Oh my gosh! Explosive po yung pagkasabog na hindi siya explosive. Explosive eruption. So what do you think is the reason why it becomes explosive eruption? Kasi ma'am, mas maano kasi ma'am, inuna po yung suka, tapos pinaghuli yung